Umaambon. Sound check na rin natin itong ating bagong biling mic. Sana hindi basag, no? Sana wag lumakas yung ulan. Sound check lang natin kung malakas siyang wake up. Sana maganda yung sound. Hindi ko lang, baka mahina lang ako magsalita eh. Kasi yung isang mic ko nung nakaraan, maganda naman yung sound niya eh. Maingay lang yung motor ko, tsaka mahina yung boses ko. Baka nga dun lang ang problema. Itong bagong mic, maganda kasi ang review dito eh. Anyways, malalaman natin yan mamaya. La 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 la. Maambon. Okay, pause muna. Ang daming estudyante oh. Pasok ka na ba? Ano yan, enrollment? Friday, rainy Friday. Weekend na naman. Shoutout natin kay kay Pops JP Matmoto sa YouTube channel niya. Doon ko napanood yung video ng bike na bagong bili ko. Pareho kami, madami ng ginastos na pera para sa mic. Relate na relate. Shout out din sa Shopee seller na si Racing Boy. Sa kanya mabibili yung mic. Bali mic siya, may combo cable at yung dead cut na tawag nila. Yung dead cut, yun ang binabalot nila sa mic para walang noise. Okay, tawid pa, tawid. Ay, intersection. Wala, lumalakas yung patak ng ulan.
Naka-open ang zipper ng aking jacket. Hala. Wala kasing sa ano eh, sa mga grocery sa amin, wala yung gardenia na resin, full wheat resin na may cranberry. Yun kasi ang paborito kong kainin. Bihira lang yun magkaroon dun sa mga malapit sa amin na Robinson. Dalawa yung Robinson sa Lagro. Kaya lang, bihira lang magkaroon ng ganun. At least dito sa Robinson Nova, sigurado meron lagi. Tapos bagong deliver din. Kaya kahit maulan, motorin natin. Matagal kasi magbiyahe pagka naman commute natin yan. Ariya, baby, lakas na ulan dito, basang-basa ang kalsada. May mga nagbabike to. Okay. Kayang-kaya naman ng bebe ko yan kahit mga ganyang ulan eh. Minsanan lang naman tayo magpa-ulan, bebe, di ba? Ang kaya mo yan. Parang basa na yung t-shirt ko. Basa ng pawis. Ay, boy. Okay. Wala lang akong bulsa. Thank you. Hirap ng walang bulsa. Ito ang ating pwesto eh. Regular tayo dito sa slot na to. Okay. A few moments later. Okay, pauwi na tayo. Mabilis lang pagka wala pang tao eh. Kaya maaga tayo pupunta dito eh. Okay. Thank you po. Maaraw na oh. Hindi pa rin tayo pwedeng mag-laundry. Tanghali na. Pas na lang.
Ay, ako. Bakit ma-traffic dito? Sarap ng hangin. Ganda ng tulog ng muffler ng jeep, no? Manonood tayo ng Jirisan. Yay! Natapos ko na yung dark hole. Jirisan tayo ngayon. Padaan po. Sound check. Kailangan yata malakas talaga ang boses mo eh. Kailangan medyo masigaw. Ganun ba yun? Sarap pagka naka-open ng ano, no? Zipper ng jacket. Malamig. La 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 la. Maaraw na rin. Kahit pa naglaba ako kanina, ano? Siguro nakaano na ako, 6 na external microphone. Ang pinakabahal yung ano eh, SJ6 na brand mismo. Tapos itong bago 700 plus kasama shipping.
Sana nga maganda yung ano nito eh, pick up ng audio eh. Ingay pa naman ng motor ko. Tapos ang hina pa ng boses ko. Anyways, hindi naman tayo sa ganun full time. Pagi. Buti nga nakakita na tayo ng ano eh. Magandang panlinis ng kadena. Pricing nga lang pero maganda. Yung lasting. Chain lube na, panglinis pa. Ang mahal nga lang, 1 plus. Tapos limited pa ang stock. Thank you. Yun o, ingay ng motor ko. Ingay ng Primera. Okay. Nakauwi din. Nakauwi na din.